So hello everybody, hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. Hindi na ako sanay. Yun. So welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So it's been a long time mga ka-jungle. Medyo matagal-tagal na din tayong hindi nakakapag-upload. Mga 1 week na ata, mga 1 linggo hindi na tayo nakapag-upload. Dahil nga naging busy tayo last week dahil OJT ko. Dahil 4th year student nga tayo. We are student at ipa-priority natin ang ating pag-aaral. So sa mga plantito at plantita dyan na nag-aaral, please prioritize your studies before anything else kasi yan lang ang pinaka-importante sa lahat. Maliban sa paghalaman. Pero, importante din sa paghalaman dahil nakakawala din ito ng stress. But anyway, I miss you all. I miss everything. I miss my plants. Siguro nakabalik ako dito kasi pumunta kami ng summer. Nag-OJT kami doon. It's our on-the-job training, which is a tourism management event namin, wedding, kasal, which is nag-organize kami ng event doon. Tapos, syempre, hindi ako nakapag-prepare, nakapag-video. So, yun, hindi ako nakapag-upload ng mga videos dito sa YouTube. But anyways, I miss you all. Na-miss ko kayo at na-miss ko ang pag-vlog natin kasi 1 linggo din hindi tayo nakapag-vlog. So, in today's episode mga ka-jungle, ipapakita ko lang naman sa inyo kung paano ko naitanim ang aking mga succulent na bigay ni Sir Hermie Sonajo. Kung napanood nyo yung nakaraang video ko na nag-repot tayo at nagtanim tayo ng mga cactus niya, which is yun, kung nakita nyo yun, shinare ko sa inyo kung paano ko nirepot ang mga cactus niya. So ngayon naman ay i-share ko din sa inyo kung paano ko na lipat ang mga succulent na bigay ni Sir Hermie Sonajo. So 6 na succulent ang binigay sa akin. Iba lang yung cactus. So ayan mga ka-jungle, parang hindi na ako sanay mag-vlog. Nakakamiss din kasi kalain mo, 1 linggo akong hindi nakapag-vlog. Parang kasi hindi ako sanay kasi araw-araw tayo nagpa-vlog. So ngayon, i-share ko lang naman sa inyo kung paano ko naitanim ang aking mga succulent dito. So if you are interested, make sure na nakasubscribe ka sa aking YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. So tara na po, simulan na natin ang video na to. Everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plants. So ayan, ang mga binigay ni Sir Hermie ay naka-air dry naman. So ang gagawin na lang natin ay i-repot natin sa panibago kanilang pot. So nakalagay dito sa ating egg tray dahil medyo may basa-basa pa siya kaunti. Dahil siguro naulanan siya. And then ngayon, gagamitin natin na pot ay itong white pot at saka yung may hole sa ilalim. Napaka-importante ang butas sa ilalim sa pagtatanim ng ating mga succulent o kahit anong halaman. So ayan, ang ating soil na gamit dito ay yung organic, which is the compost, 1 cup. And then kukuha tayo dito ng coco peat, which is 1 cup din. Dahil ang coco peat ay siya yung nag-hold ng moisture sa mga halaman o sa roots, which is importante din. Pero 1 cup lang dapat ito sa ating mga succulent. So, syempre, napaka-importante ang pumice. So, maglalagay tayo ng pumice dahil ang mga succulent ayaw nila na nasasagi or na-stuck yung tubig sa kanilang roots. So, need ng pumice pala para maging maganda ang inyong daloy ng tubig sa ilalim ng pot. So, since madami ang succulent na itatanim natin, mga 5 cup ang ilalagay natin na pumice. So ayan, haluin na natin ng maigi ang kanilang soil mix para maging maganda ito. Dapat naka-mix talaga ng mabuti ang kanilang soil para pantay-pantay lahat. May pumice at saka may organic na ating compost na soil at saka yung ating meron na tong rice hull. Yan.
So ayan, na-mix na natin ang kanilang soil mix at ngayon ililipat na natin ang mga succulent sa kanilang magandang pot na white pot at saka brown. So ito yung unahin natin na white pot muna. So mas maganda pala yung succulent kapag nasa white pot. So may gamit ako ditong stick na pang-ayos sa kanilang soil para ma-center yung ating plant, and then yun, lalagay na natin ang ating first succulent na itatanim dito. Yan. Siguro ito ay echeveria. Hindi ako sure kung anong echeveria ang ganitong plant. Ganitong succulent. So, ayan. Just keep on watching mga ka-jungle. Enjoy! So, ayan na, naitanim na natin ang ating mga succulent dito. At tingnan nyo naman, napakaganda oh. Yan, napakaganda.
Ito, oh. So, ayan, i-update ko kayo sa ating succulent. After 1 week, ipapakita ko sa inyo ang progress. So, hindi natin didiligan ito kasi bawal talaga diligan kapag bagong tanim ng mga succulent. So, iwan ko ito sa arawan at sa initan kung kaya nila. So, ayan, yan lang. Ito yung favorite ko. Oh, ang ganda. Super ganda. So, yan. I'm so very excited na ipapakita natin ito after a week dahil aalis tayo. Mag-outbound tour tayo. Char! Okay, let's go! So, ayan na nga, tinanim ko ang mga succulent last week. Tapos, iniwan ko sila sa arawan. Tapos, pinaulanan ko. And then, pagbalik ko dito, okay naman sila. At ayan, nakita ko ang progress which is okay na sila dito sa kanilang pot dahil ang mga ginamit kong soil mix ay perfect na perfect. So, yon, dito muna tayo sa ating, this one is ay kalangkuwi na bigay ni Sir Hermie. So, natanim ko dito sa malaking pot dahil ang mga kalangkuwi ay lumalaki. So, ayan, ang kalangkuwi na to ay medyo variegated siya na meron siyang itim na variegation. This is very beautiful plants and this one is expensive ata kasi kakaiba siya sa kalangkuwi na meron kami dito sa amin. Wait, ito yung kalangkuwi na meron ako dito. Ito ang normal shape niyang lang niya. Ito naman medyo ano siya, parang cloud shape siya. Tapos ito naman, nakatanim din ito sa pot na brown, which is, sa maliit lang naman, ang pangalan nito ay Echeveria mensa. So, sinearch ko talaga ang pangalan nito. So, yan, Echeveria mensa. Yan, ang ganda nito. And then, nakita ko ang progress nito kasi after mga isang linggong nakalipas, nakita ko ang progress. Medyo may nalusaw lang ng mga dahon pero syempre nag-a-adjust pa siya. So ito, okay naman siya. Meron agad umusbong na mga new leaf. Ayan. Ang ganda, diba? Tutok natin sa camera. Ito ang ating Echeveria mensa. So ang next naman na nailipat natin sa pot na brown ay yung ating this one is Echeveria sendosus, if I'm not mistaken. Pero kung alam nyo talaga ang ID name, kasi ito, sinearch ko lang. So, Echeveria sendosus, so nagbubulaklak ito. Yan. At tumataas siya na type of succulent plant. Yan. So, ang ginamit ko, same mixture din kanina. So, 3 lang ang nasa brown pot. Ito ang dalawang maliit at saka yung malaking pot. So, yan. Mga plastic pot lang ito. So, dito naman tayo sa white pot. So, ito yung favorite ko sa binigay ni Sir Hermie. This one is a campfire. So, as you can see, hindi ko pa tinanggal yung old leaf. Akalain nyo, meron na siyang mga bagong dahon. Tapos, yung mga old leaf niya, syempre, nag-a-adjust pa din siya. So, tatanggalin lang natin yung mga old leaf niya. Pero, as you can see, nag-a-adjust na siya. Ang ganda, oh. Campfire. Hindi ko alam kung bakit siya tinawag na campfire. Siguro, kapag yung mga bagong dahon niya nasa dito, nag-yellow siya. Yan. Tanggalin lang natin yung ating mga old leaf. Yan. Lahat ito ay bigay ni Sir Hermie Sonajo. Kung napanood nyo yung aking unboxing episode. So, ayan mga ka-jungle, ang campfire ay napakaganda na type of succulent. Kakaiba siya. At hindi naman siya masyadong makapal ang mga dahon. Siguro, ang pagdidilig nito parang twice a week. Pero hindi ko pa alam kasi ito, hindi ko pa siya diniligan. Yan. Tapos, this one is my favorite also. This one is Echeveria rondo. Ayan, naitanim ko siya sa white pot. And
marami ang butas dito sa ilalim. And then, as you can see, meron na siyang bagong mga new leaf na pausbong. Pero, parang lumiliit siya, need siya ng sunlight ata. Yan. Ito. Echeveria rondo. At and the last but not the least, this one is a copper tone sedum. This one is my most favorite sa lahat na bigay ni Sir Hermie kasi ang kapal-kapal niya at ang ganda-ganda niya. This one is a copper tone sedum. If I'm not mistaken kasi maraming mga type na sedum na iba-iba. Pero ito, napakaganda. At sabi daw nila, rare daw ito na succulent. So, thank you, Sir Hermie. Ang bait-bait niya. And then, after a week ata, sinendan din niya si Ma'am Ana Duran ng mga succulent plant, which is ang saya kasi kaming dalawa sinendan niya ng mga succulent plant. So, Ma'am Ana Duran, I'm so happy for you na binigyan kayo ni Sir Hermie Sonajo din ng mga succulent plants. Sabi ko sa inyo, bibigyan ko din ng mga ganyang plants kasi lalo na malapit lang kayo, di ba? Sa akin, kahit isang week lang ang nakalipas at natanim ko na sila dito, parang okay naman sila. Basta wag nyo lang silang i-overwater yung mga succulent natin. Dahil ang mga succulent ay kaya pala makakapal ang mga dahon dahil nagtitipon sila ng tubig sa kanilang dahon kaya hindi sila palaging dinidiligan kasi ayaw nila na overwater sila dahil mga type of succulent sila. So kapag kasi ma-overwater sila, so magkakakos ng root rot at parang matatanggal yung mga dahon, mamamatay yung kanyang mga succulent. Kaya sabi ng meron akong friend na nag-collect siya ng succulent tapos inaraw-araw daw niya yung pagdilig tapos namatay yun nga. Kasi yung iba, mga ignorante pa tayo, di ba? Ignorante pa tayo sa pag-aalaga ng succulent. Ang importante dito, basta soil mix, importante dito ay soil mix talaga. Mas madami daw yung ating pumice, which is napaka-importante sa ating mga succulent para sa kanilang ventilation. So, i-update ko din kayo sa mga succulent na ating mga itinanim dito dahil napakaganda ito kapag dumami sila at lumaki. So, ayan mga ka-jungle, I hope may natutunan kayo in this episode and I hope nag-enjoy kayo sa ating episode ngayon. And bago tayo mag-end ng ating video for today, magpapa-shoutout muna tayo dahil may nagpapa-shoutout. So, thank you. Shoutout pala kay Sian Basilan, kay Nonet Adhar Alagban, watching from Agusan, Mindanao, at kay Mom Nia Mataguhan from Tanawan City, Batangas. Thank you for watching, ma'am, and all the supporters of Mark of the Jungle Plants here in my YouTube channel. So, thank you very much. So, ayan mga ka-jungle, I hope you do subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa panibago kong video here in Mark of the Jungle Plants. Also, you can follow me at my Facebook page for more update sa ating Facebook page. Doon ko po pinopost yung ating mga video ko dito sa YouTube. So, thank you for watching this episode and I hope nag-enjoy kayo and I will see you next episode because more plant, less stress.